NMAX version 2 mga katropa. Yung problema ng motor ni boss ay ABS. At minsan makaka-encounter kayo mga katropa ng problema sa inyong ABS na katulad nitong motor ni boss. Nakadalawang battery na sila or nagpalitan na ng battery pero naubos pa rin yung laman ng battery kasi ang sala rin yung kanyang ABS. Kahit na nakapatay yung kanyang knob or hindi nakasusi, ang siste ay tuloy-tuloy yung under ng kanyang ABS motor. Parang ganito. Kapag nilagay natin yung 30 amperes ng ating ABS na fuse, tuloy-tuloy yung ating ABS motor, umandar. Kahit na nakapatay yung ating susi at hindi siya naka-on. Kapag ganito yung problema ang na-encounter nyo, ang pinakamabisang gawin, tanggalin yung 30 amperes ng ating ABS at tanggalin yung 50 amperes. Yung 30 amperes pwede nang tanggalin, pero mas mainam kung tanggalin mo rin yung 15 amperes para wala ng supply doon sa ABS. At pag natanggal mo yung 30 amperes at 15 amperes, magkatabi yan, blue tsaka yellow, green pala, ay pwede mo nang ipagawa doon sa gumagawa ng ABS malapit sa inyo. Kasi kapag hindi mo tinanggal yung 30 amperes at tuloy-tuloy yung under niya, mga possible na mangyayari dyan ay masusunog yung ating board or magkakaroon ng problema yung ating board. Kaya pag ganoon yung sistema na nakapatay na yung susi, umaandar pa rin yung ating ABS motor na tulad nito, alisin agad yung 30 amperes at 15 amperes na fuse.